patria dorada, guión del sol querida, perla del mar de oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre la triste mustia vida. Si fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera por tu bien. Araw ay nandito tayo sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal dito sa Calamba, Laguna. At inyong makikita ang mga lumang kagamitan at saka mga ginamit ni Rizal nung siya ay nabubuhay pa dito sa kanyang bahay. Ngayong araw ay nandito tayo sa bahay ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ang Rizal Shrine sa Calamba, Laguna ay isang replika na 2 palapag na bahay kolonyal ng mga Espanyol kung saan isinilang si Jose Rizal, isa sa mga pambansang bayani ng Pilipinas noong June 19, 1861. Ang orihinal na bahay ay tinayo ng ama ni Rizal, si Francisco Mercado, ngunit kalaunan ay kinumpiska ito ng mga otoridad ng Espanya noong 1891. Nasira ito noong ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit itinayong muli noong 1950. Si Jose Rizal ay kilalang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Nakilala ang kanyang talino at kahusayan sa maraming disiplina, kabilang ang medisina, filosofiya at panitikan. Binitay siya ng mga Espanyol dahil sa rebelyon na naging simbolo ng himagsikang Pilipino at ang paglaban para sa kalayaan na nakamit noong September 29, 1898. Noong 1949, inutos ni Pangulong Elpidio Quirino ang muling pagtatayo ng bahay na may pondo na nagmula sa mga batang mag-aral na Pilipino at pangangasiwa ni Arkitekto Juan F. Nakpil. Ang muling itinayong bahay, isang tipikal na bahay na bato, ay sumasalamin sa mga tahanan ng matataas na uri ng Pilipino mula sa panahon ng kolonyal ng Espanya. Nagtatampok ito ng isang mas mababang bahagi na gawa sa adobe na bato at ladrilyo at isang itaas na bahagi na itinayo mula sa matigas na kahoy. Ang orihinal na panloob ng sahig ay pinapanatili at ginagamit sa muling pagtatayo. Ang ground floor ay dating nagsilbing kwadra at ngayon ay nagpapakita ng exhibit tungkol sa pagkabata ni Rizal, kabilang mga kopya ng kanyang mga sinulat at ang kanyang sertipiko sa binyag. Ang itaas na palapag ay naglalaman ng mga tirahan ng pamilya, kabilang ang isang sala, dining area, banyo, at isang silid na klatan na dating naglalaman ng mahigit 1,000 libro. Nagtatampok din ng isang shrine ng isang gallery, silid na klatan, audiovisual room, at isang tindahan na nagbebenta ng mga memorabilia ni Rizal. Yung tulugan ng mga magulang niya, ni Dr. Jose Rizal, ito. Original pa rin yung kama ng kanilang katre dito. Tsaka hindi tayo pwedeng pumasok kasi restricted area at may harang. Ito naman yung boys bedroom ng nakakatanda niyang kapatid na si Pasiano. Ito yun. Talagang original pa. Dito naman kumakain ang pamilya ni Rizal kasama ang kanyang mga magulang na may mas saganang pagkain tulad ng mga prutas at gulay. Si Jose Rizal ay bininyagan sa simbahan ng Calamba noong June 22, 1861. Si Padre Rufino Collantes, ang kura paroko ng Calamba, ang nagbinyag sa kanya. Ang kanyang ninong ay si Padre Pedro Cansanyas, isang kaibigan ng pamilyang Rizal. Ang mga magulang ni Jose Rizal ay sina Francisco Rizal Mercado at Teodora Morales Alonso y Quintos. Si Francisco Mercado ay isang masaganang magsasaka mula sa Binyan, Laguna. Si Teodora Alonso naman ay isang edukadong babae mula sa Santa Cruz, Maynila. Si Francisco Rizal Mercado ay nag-aral ng Latin at Filosofiya sa Colegio de San Jose sa Maynila. Siya ay nagtrabaho bilang isang magsasaka na nagtanim ng bigas at tubo upang suportahan ng kanyang pamilya. Si Teodora Morales Alonso Reyolonda de Rizal y Quintos ay ang unang guro ni Jose Rizal. Siya ay nakulong dahil pinagbintangan siyang pumatay sa asawa ng kanyang kapatid. Ang mga kwento at alaala ng kasaysayan ng kolonyalismo ng mga Espanyol dito sa Pilipinas ay nag-iwan ng isang masalimuot na alaala sa pagpaslang sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. At dito nagtatapos ang kwento ni Quero TV at ito ang kasaysayan ni Dr. Jose Rizal. Patria dorada,
ración del sol querida, perla del mar de oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre la triste mustia vida. Si fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera, la diera.